Bisa kita dito ah. Bisa kita kay. Ano may iring din sulod din na. Tama na ko yung pangit oh. Is friend. Ito nga is friend. Dili na matulog. Ano ba ang maganda? Hindi ka alam ba man? Ha? Hindi ko na nabalik naman eh. Guys, isirat ang sabihin ang pultahan. Hindi ka nag-screen ang agad ang itang screen. So kawan ang puting tingnan mo, di siya kasulod. Di siya kasulod kay ano ka kumain diri. Walo ka irin tapos ang di mga puting. Tawag dito. Di mo kasi mga kay ang di tak. Sa puting hindi ayo. So di mo siya kasulod, masige mo siya nang wag na. Pero pag nasa kauna, sige naman siya. Ito ayo, siya kasulod. Oy, puting ting oy. Di ka kasulod puting ting.